Sa labas. Ayun o. Kapag silir ka, tindera ka, dapat mabilis ka talaga maglakad. Kasi, para matagalan. Ayan, yan. Sobrang laki. Ayan. Diba? Yan guys, kitang-kita yung Bulgang Mayon. So, diba? Yan ang pinagmamalaki ng Bicol, ang Ferpicone Volcano. Ang Bulkang Mayon. Mayon Volcano. Yan guys, Yan, Pasko na dito. Yan guys. Ayan. Ayan guys. Pumunta kasi ako dun sa isang hindi nagustuhan ng customer yung napili ko dun na Durabox. So pupunta ako dito sa kabilang store. Maghahanap ako ng Durabox. At kasi kapag ganun talaga, kapag hindi nagustuhan ng customer or nag-order yung sinend ko sa kanilang picture, so maghahanap ulit ako ng bago, ganyan. Kasi syempre, customer is always right. Kailangan natin mapili kung ano yung gusto nila. Hindi kasi ako masusunod dun. Ayan. Punta ako dito sa kabila. Yan. Dito sa kabilang side. Ganyan guys. Nakakahilo yung buhay ko araw-araw. Sa pagiging seller, ganun talaga. Kailangan matyaga ka. Ayan na po guys. Yung nabili ko. Ganito siya guys. Yan. Yan. Yung may hangiran. Malaki siya. Ganyan. Yan. Tinapak na po siya. Ito yung warehouse nila. Kasi ako ganda yung mga pilihan. Mga ratan. Yung malalaking ratan. Ganda ini gura naman daw ini. 4,000 plus guys. Kulang ko 5,000 guys Yan order ang customer ko. Pasabay na lang naman sa Durabox po. Yan kasi istakan ng tubig. Order din niya ng ko. Pinadala ko na doon. Ito ka guys, mag-i-inquire. Hi! Dito lang guys ha. Punta tayo dito guys. Mabilisan lang. Titingnan ko dito kung mayroong magustuhan yung customer ko na Durabox. Yan. Yan, salamat guys sa pagsama nyo sa akin. Ganito ako palagi kapag mamimili. Iikutin ko lahat ng tindahan. Ayan. Dito na guys Mamaya muna guys, kasi isi-send ko muna sa customer ko yung mga bagong ayan, pinakita ko lang sa inyo guys. Ayan, gusto ko ha. Tika muna. Sa'yo na nga rice cooker, te? Auto na. Teka lang. Puntaan ko lang dito sa rice cooker. China ini, ma'am? Ini. One China ma. Micro. Automatic at 890, 1,000. Eureka. Ada na rice cooker na China. Ha? Automatic lang mga brand niya. Ay, automatic Eureka. Pero made in China man din siya. Ano ma'am, kasi tingin mo lang
full baga paano kada kan China na pero ang body ini wala man ini. Ay, iba man pula na. Tigturo lang paano. Yun guys, ayun yung bulkang Mayon. Shit. Punta kasi ako dun sa may ano. Babalik ako doon kasi bibilin ko yung in-inquire ko kanina. Ganda guys nung ano, nung bulkang Mayon. Ay, pili ako ng pili. Tapos babalik na naman kasi yun na lang daw yung kukunin. Yung kaninang inanuhan ko. Yun na lang. Ganun kasi guys, yung ibang customer ko, nag-aano sila, nagpapakanvas muna. Tapos sisend ko sa kanila mga picture. Tapos saka sila pipili. Yung iba kasing customer, pag nag-order sila, bahala na ako. Pero yung iba talaga, gusto nila isi-send muna. Ayan, kaya balik ako. Ayan guys, sobrang init. Hindi makita yung bulkang Mayon guys. So, andito ako ngayon sa labas. Sobrang init niya na talaga. Nag-ano canvas ako ng mga rice cooker. Ayun, punta naman ako doon. Hindi na makita yung bulkang Mayon. Ayan guys. Ayan guys, ang buhay silera guys. Ayan ang aming eroplano. Sana makaya pa ng aming eroplano. Ayan ang asawa ko guys. Ayan. Yan po ang Ayala Mall. Ayan. Dito kami nag-parking sa may labas ng Ayala Mall guys. Ayan. Kasi dito ko siya binili sa ganyan. Ayan. Sa mga plasticware. Dito ako bumibili. Sa mga side niya. Ayan po. Ayan. Ganyan kami lagi mag-asawa kapag nagpipick up na mga orders. Ayan, para sa ekonomiya. Ayan. Ayan guys. Ayan guys, malapit na po matapos yung asawa kong magtali ng aking mga pinamili. So, pauwi na po kami. Ayan, thank you po sa pagsama niyo sa amin. Sa buhay seller ko. Ayan, sa buhay magtitinda. Thank you po sa mga hindi nag-skip. Thank you po. Hanggang sa muli, thank you po sa pagsama sa aking vlog, sa aking buhay tindera. Ayan, sipag-sipag lang po tayo para sa ating mga pangarap. Ito inyong kaibigan, Adayot Vlog. Goodbye everyone. God bless.